Alright, so tuloy na natin. Mag-part 2 na tayo ng, ano natin, yan, mag-part 2 na tayo ng vlog natin ngayong umaga. Dito pa rin po tayo sa Starbucks. Try nga natin itong signature chocolate. Yan. Lasa pang chocolate. Kasi hindi pa rin tayo pwede mag-coffee. Kasi last night, gawin tayo ng palpitation. So, hindi tayo pwede. Salamat sa mga nag-provide ng mga gamit ko. Ma'am Joyce, thank you. Tissue, mga lalagyan and everything. Thank you very much sa iyo, kapatid. Sa aking kanang kamay. Thank you very much. Okay. Alright. So, salamat gusto magpa-quote sa atin, online or personal. And if you want to advertise your business, or your own YouTube channel, message ka na sa akin. And August 24, 25, and 26, nasa Davao tayo. So, I'll see you there. Yung mga gusto magpa-quotes, message ka na po sa akin. Okay, so tuloy tayo yung message natin kanina, yung vlog natin na naka-upload na ngayon, about don't say these things to yourself again. Okay? So, dalawa na na-discuss natin yung huwag na sabihin sa sarili mo na mahirap ka pa rin. Ang solution, magdagdag ng source of income. Second, malungkot ka pa rin, ang solusyon, maging masaya. Motivate yourself to be happy. Okay? So, sa mga nagtatanong, hindi naman sobrang lungkot natin kasi ganun talaga eh. Sabi ko nga, lahat tayo, kahit sino, kahit artista, kahit president, kahit sobrang yaman, eh, nalulungkot pa rin, di ba? Eh, tayo ay ordinaryong tao, kaya nalulungkot pa rin tayo. Salamat sa mga nagpadala ng cakes and chocolate. Hindi naman. Ng mga messages. Maraming salamat. Okay, so tuloy tayo. Don't you ever say this to yourself again. Okay? Huwag mo na sasabihin to. Pag may nangumusta sa'yo, nagtanong sa'yo, how are you? Minsan mo lang to sasabihin. Kung nasabi mo na to once, next time na magkita kayo ng tao na yun, eto na sasabihin mo. Okay? O kahit sa sarili natin, sabihin, everyday, malungkot pa rin ako doon. Okay na malungkot, pero huwag masyadong matagal. Kanina malungkot ako, but now I'm happy. So, okay na tayo. Kasi sa tayo ba naman ang gagawin natin? Oo na pa may kalungkutan, di ba? Okay, alright. So, number 4. Number 4. Yung madami ka pa rin utang, number 2. And number 3, edi simple lang naman yan eh. Add source of income, then allocate. Prioritize your utang, di ba? Bayaran ng mga utang, okay? And number 4, don't you ever say this to yourself again. Pag may nangumusta sa'yo, kumusta ka? Eto, galit pa din ako sa kanya. Galit pa rin ako sa kanila. Di ba may mga ganun pag kinumusta mo mga tao? O, kumusta, how are you? Eto, galit pa rin ako. Ayaw pa rin sila makita. How many years ayaw pa rin sila makita? Nakamove on na lahat ng tao. Ikaw na hindi nag-move on. Di ba? Masaya na nga sila eh. Ikaw na lang malungkot. Alam mo, bisa sa mga galit. Alam mo yung kung kanino ka galit, ang saya-saya niya. Ikaw na lang malungkot. Diba? Ikaw na lang talaga nag-iisang malungkot. So, huwag mo na sasabihin sa sarili mo ulit na galit pa rin ako. So, Doc D, anong gagawin ko? Una-una, patawarin mo na. Diba? Lahat naman nagkamali eh. Kasi in the same way, tayo rin, pinatawad din tayo. Kasi hindi naman tayo perfect eh. Minsan kahit gano'n mong katingin sa sarili mo na mabait ka, maayos ka, may nagagalit pa rin sa'yo. Kasi minsan may nagagawa pa rin tayo unconsciously na nakakasakit, na nakakagalit, di ba? Alam niyo, minsan nga may nagka-text pa sa akin eh. Nagagalit sa akin, di ko nga alam, for no reason at all. Sabi ko, inakita, nagagalit ka. Di ba, minsan maingat tayo, may galit pa din. Di ba, may nag-unfriend pa nga sa FB. Sabi ko nga, minsan nag-unfriend sa akin. Hindi ko na makomodate ba, unfriend mo pa ako. Iba nga, gusto ko maging friend. Ikaw naman, unfriend mo pa. Diba? So, hindi natin alam na tayo din unconsciously or consciously nagkakamali tayo. So, pinatawad din tayo ng iba. Why then it's hard for you to forgive others? Kasi alam nyo, pag nagagalit tayo, we are being run by our emotion. And when you are being run by your emotion, hindi ka na nagiging logical. Yung mga actions mo, decisions mo, hindi na siya tama, hindi na siya napoprocess. Galing na siya sa emotion mo, hindi siya galing sa mind. So pag galing sa emotion, maaaring tama, maaaring mali, maaaring sobra, maaaring kulang. Diba? Hindi ka na nag-rationalize. Okay? So kung galit ka, patawarin mo na. Move on. Okay? Isipin mo na lang, ako, pinatawad ako ng iba, di ba? Try to accommodate yung mistake nila. And besides, time to move on, di ba?
Sa dami ng gagawin natin, sabi ko kanina, sa dami ng gagawin natin, unahin pa ba natin emotion natin? Sa dami ng trabaho mo sa work mo, sa dami ng responsibility mo sa business mo, sa dami ng tao mo mong kausapin, unahin mo pa ba emotion mo? Alam niyo, minsan ako kahit gusto kong malungkot, hindi ko na magawang patagalin eh. Isang oras lang eh. Kasi sa dami niyo pong nagme-message sa akin, Dok, may problema ako, Dok. Usapin mo ako, Dok. Di ba? Unahin ko pa ba yung damdamin ko eh. Mag-pray na ako sandali, okay na ako eh. Sa dami ng mga nakasalalay sa atin ng trabaho. Sa dami ng taong naghihintay sa atin. Di ba? So, sa dami ng taong naghihintay sa'yo, pamilya mo, kaibigan mo, katrabaho mo, boss mo, o subordinate mo, unahin mo pa ba yung galit mo? Di ba? Isa-isang tabi mo na yan. Alright? And pang-lima, don't you ever say this again to yourself and to others. Pag may nagtanong sa'yo, kumusta ka na? Eto, huwag na sasabihin sa kanya na nagtitiis pa din sa kanya. Alam mo yung nagtitiis pa din sa kanya? Yung nagtitiis ka pa rin sa taong yan, kasama pa rin siya forever, for life. Ang tagal mo siyang pinagtitiisan. Eto, siya pa din kasama ko, siya pa din ang best friend ko, pero ayaw ko na siya. Pwede ba yun? Pwede kung ayaw mo na siya, may pag-usap ka. Ito, gawa ko siya, pero hindi ko na talaga matiis eh. Di ba? Kasama ko siya sa room, kasama ko siya sa office. Nagtitiis pa rin ako sa kanya. Alam mo yung solusyon dyan. Una, kung kaya mo iwanan mo. Pero kung asawa mo, iwanan, mag-usap kayong dalawa. Try to settle things. Hindi pwede nagtitiis ka eh. Eh, sinasabi kong nagsisettle ka na naman. Tinitiis mo na naman lahat ng hirap, lahat ng responsibility niya, dapat responsibility niya. Kung mag-business partner kayo, pag-usapan nyo, ano yung terms? Alam mo, may mga business partner po ako ngayon, at present. So, sana nasisiyahan kayo sa akin. So, lagi na, I make sure that they are okay with our terms. So, lagi kong tinatanong, okay ba sa inyo to? Okay ba yung ating, napagkasunduan? Di ba? If not, I'm okay with that. I'm okay with, i-revise ang mga terms. Di ba? So, ano yung tinitiis mo? Ba't hindi mo kausapin? Di ba? Kung kayang ayusin. Kung hindi na kayang ayusin, maghiwalay na maayos. That's it, di ba? Yung boss mo, di ba? Yung department head mo, yung katabi mo sa office, kung hindi kaya ng usapan, paalam ka na maayos. Di ba? Paalam ka na maayos. Hindi mo na kaya. Di ba? Kung ikaw estudyante, sa classmate mo, sa best friend mo, doon hindi ko na kaya, nagtitiis na ako sa kanya. Pala siya nangihingi ng barya, ng papel, ng toothpaste, and everything. Di ba? May mga klase kasi tayo mga araw eh. Ngayon, may klase siguro mga pabebe. Di ba? Alam mo yung mga laging walang dalang assignment, naiwanan lagi assignment, di ba? Mga pabebe, di ba? So, huwag magtitiis, iwanan, kung kayang iwanan, kung hindi naman kaya iwanan, makipag-usap. Okay? Alright, so, eto, isa pa. Don't you ever say this again to yourself or to others pag may nagtanong sa'yo, o kumusta ka, kumusta yung trabaho mo, sabihin mo, hirap na ako sa trabaho ko eh. Alam mo, kung hirap na hirap ka sa trabaho mo, palitan mo yung trabaho mo. Diba? Nahihirapan ka pala eh. Dalawang bagay yan. Kaya ka nahihirapan kasi hindi mo inaaral. Ganun lang eh. Alam mo, minsan kawawa din mga trabaho natin eh. Kawawa din yung kumpanya natin, yung boss natin. Lagi tayo may complain. Eh, hindi mo naman inaaral kung ano yung what expected from you. Diba? Lagi mo sabihin, nahihirapan ako. Pero aralin mo kaya Excel, aralin mo kaya computer. Aralin mo kaya yung bagong sistema nyo. Diba? So, kung hindi mo naman maaral, mahirap talaga, then find another work instead of complaining. Sabi nga ni Gary Vaynerchuk, diba? Stop complaining. No one is listening. Wala na nakikinig sa'yo eh. Diba? Stop complaining. Next. Alright? Don't you ever say this again to yourself pag may nagtanong sa'yo, kumusta ka? Kumusta ang pera mo? Sasabihin mo, eto, wala pa rin ipon. Huwag mo nang sasabihin niya. Okay? Next time na may magtanong sa'yo, ganito, wala akong ipon, pero may investment. Di ba sabi ko nga, bawal tayo mag-ipon? Di ba? Bawal kang mag-budget. Kasi ang iniipon mo, mawawala din. So, ang gagawin mo, mag-i-invest ka na. So, for example, ready ka na
you can save 2,000 sa pera mo or 3,000 a month. Mag-open ka na isang investment, dun mo na idiretso. You go to IMG Mutual Funds, IMG Kaiser. Safe na safe tayo dyan, kapatid, okay? So, para hindi mo iniipon pera mo, kasi pag nasa bangko pera mo, nasa kwarto mo, nasa bag mo, mawawala. Pag bibili mo nito, pang-upgrade mo ng mga gusto mo sa buhay, di ba? So, hanggang sa mawala na siya. Pero kung nasa investment, diretso na siya sa investment. Alright? So, don't you ever say that again na wala akong ipon. Okay? So, delivers, 7 pitong bagay na hindi mo na dapat sabihin sa sarili mo. Una, huwag na sabihin ulit sa sarili mo when somebody asks you, how are you, na mahirap ka pa rin, di ba? Malungkot ka pa rin, madaya pa rin utang, galit ka pa rin sa kanya, nag-iis ka pa rin sa kanya, nahirapan ka sa trabaho, wala ka pa rin ipon. Don't you ever say these things again. Sabi ko nga sa isa sa mga vlogs ko, you can change your story. Kaya mong baguhin ang story mo eh. Di ba? Kaya natin baguhin yung story natin. Ang kailangan mo lang, number 1, decision. It's a decision to transition your life, to transform your life, to change your life, right? So, kung paano mo sisimulan lahat na yan, I can help you. Tawag ka lang sa akin, okay? And so, by the way, this Saturday, hopefully, nasa Manila ulit tayo. So, pwede ulit kayo mag-schedule. I think it's July 20. May pupuntahan tayo sa dinner, pero pwede pa tayo ng lunch time. Ayan, 1 slot available. July 20, mag-gusto magpa-coach. And July 21, Sunday afternoon, nasa Robinsons, Pampanga tayo ng 2 na lang po kasi kahapon 3 eh. Nahina na po ako. Alright, so thank you. Please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at mula dati buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.